Homosexuality is considered to be more likely accepted in the Philippines compared to other countries. Given the fact that only 26% of homosexual out of 100% are rejected in the Philippines. But still, why? Transgender are not allowed legally to change their identity. Gays can be discharged from the military. Lesbians are not permissible to wear men's clothes or attire in a particular place, like schools and workplace. It's because there are still close-minded people who are too selfish to accept homosexuals. Siguro nung bata pa, siguro masasabi kong kakaiba ko sa mga kalalakihan nung kindergarten ako. Bata pa, siguro mga 5 years old, kamdang ko. Nag-start
siya nung 12 years old ako, nung high school ako. Kasi yung iba, diba, sinasabi, pag bata ka, ganito, ganito, parang hindi mo pa alam. Kasi every time na may mga kalaro akong lalaki, tuwang-tuwa ako. Ang naramdaman ko na na parang nagkakagusto din ako sa lalaki. Pero ramdam niyo na may katawan. Sabi sa akin yung stepmom ko na yung pagiging gay daw is hindi maganda. Which is hindi ko siya alam kung ano yung gay. Basta alam ko lang nun maglaro. And sabi niya sa akin, yun daw mga gay is inihahagi sa dingding at ibinibitin sa poste. Which is wala talaga akong idea kung ano yun. So sa akin, parang naglaro na lang ako. Hanggang bumalik ako sa San Pablo, dito sa lola ko, which is dito ako talaga lumaki. Dito na siguro na-develop kasi hindi lang naman ako yung isang ganito sa pamilya namin. So, may mga ka-age din ako na lumabas is gay din. So ayun, siguro mga 8 years old or 9. So parang ako serious din. Ramdam ko na iba. So, after na pumuwi ako sa aming bahay, gusto ko talagang nilalaro is Barbie. And then, yung mga towel ng nanay ko, is ginagawa kong buhok, and then pag umuulan, tuwang-tuwa ako sa tubig, at nagsisirena ako. So doon pa lang, naramdaman ko na nakakaiba ako sa mga wala pa lang naman. So nag-e-enjoy ako. So prak nag-e-enjoy. Bisexual sa pagiging pag-ibig is yun lang walang discrimination. Alam mo yun, hindi maaari yung pangunawa na katulad na iba na kaya nilang punawain lahat. Kay tomboy, kay badinka, meron taong masama talaga yung ugali. I mean, bastos. Hindi marunong rumispeto sa kapwa. Sa iba. Bilang isang bakla, palagi na kaming nilalait dito sa ating mundong ginagalawan. Kahit sabihin pa natin na ano man ang itsura mo, maganda ka man o pangit na bakla, ay iisa akong tinuturing sa iyo ng mga tao. Masasabi ko, kapag kami naglalakad sa pampublikong kalye, sisigawan ka ng mga tao na bakla, baklang kabayo, jego, bais ganda, at kung ano-ano mga masasaklit na salita ang sinasabi nila sa akin. Ngunit, sa pagkakaroon ng ganong sitwasyon ay mas nagiging malakas at matatag ang aming mga puso dahil alam namin na sa sarili namin wala kaming ginagawang masama at meron kaming takot sa Diyos na kung saan alam namin kung saan kami dapat lumugar. Nag-CR ako sa isang public toilet. Tapos na ako sa isa girls' comfort room, binigyan ako ng tissue ng babae. Nung nagbabantay doon, sabi niya sa akin, hindi ka pwedeng umihi sa pang-girl. Sabi ko sa kanya, bakit? Sabi niya sa akin, kasi bakla ka. Sabi ko sa kanya, ate, ano, pasensya ka na ha. Operado na kasi ako. Wala na tag kasi akong sexual organ ng panlalaki. Which is rights ko na umihi sa pang-babae. Sabi niya sa akin, hindi pwede kasi hindi talaga pwede. Makakadagdag to sa discrimination sa akin pag pumasok ko sa boys' comfort room, baka pagtawanan ako, kutsain pa ako ng mga lalaking nasa loob ng comfort room. Which is ayoko naman, yun yung inaayaw ko talaga. So, ang ginawa ko na lang, parang hindi, ayaw kasi niya talaga akong papasukin. Ang ginawa ko, humanap ako ng pinakmalap na toilet para doon ako umihi. Yun yung nag-iisang discrimination na experience ko. Okay. There's a reason why we teach you these things. Because lahat tayo may judgment sa ibang tao. If there's one thing we want you to understand, it's about discrimination and judgment. Hindi namin sinuturo sa inyo kung hindi alam namin na paano nga kung kayo yung mga sinulat nyo dyan. Eh, hindi naman totoo. Eh, ba't kayo nasasaktan? Dahil kadalasan,
ginagawa natin yan sa ibang tao. Tama? Now, we wanted you to feel what it felt like to be the one judged. So, kung alam nyo na ang nararamdaman ng taong ginajudge, gagawin nyo pa ba? Bata pa lang ako, gusto ko na yun. In-embrace ng family ko yung sexuality ko. Gusto ko na talaga. Kasi wala naman ako nakikita dating baklang lalaki. Puro girl. Gusto talaga noon is magpaka-girl. Tapos, nung dumating ako sa pagkakataon na gusto ko, sabi ng mga kapatid ko, pag-isipan ko daw, natatakot na akong question sa akin ng sister ko, hindi ka ba natatakot sa Diyos? Sabi ko sa sister ko, natatakot. Kasi katoliko ako, may paniniwala ako sa Diyos. Pero kung iisipin ko yung takot, paano ako magiging masaya? Paano makakamtan yung kaligayahan na dream ko since bata pa ako? Ginawa ko, nag-work ako. Sa pag-work na yun, nagkameron ako ng money, enough money. Tapos, 3 months bago ako dumating doon sa procedure na kailangan ko na magpapalit, sinabi ko siya sa kapatid ko, sa dalawang kapatid, sa isa kong sister. Sabi ko, magpapapalit na ako. And nagpa-opera ako 1 year ago and happy, sobrang happy. Hindi ko pinagsabay yung top at saka yung baba. Magkaibang date siya. And sa Thailand ko siya ginawa kasi yung procedure mas magaling at mas mura siya, mas affordable. Ano ang advantage ng isang pagiging transgender? Sa pananamit, sa passion, is hindi ka natatakot magsuot ng kahit anong gusto mo. Ang advantage mo lang sa pagiging girl is parang mas alam mo sa sarili mo na babae ka. Yung fulfillment. Yung parang ang sarap sa pakiramdam na oh my God, girl na ako. At sabi mo ba ang ikaw ay tanggap sa lingkod? Siguro 30% lang yung masasabi kong tanggap ang mga baklang kagaya ko dito sa ating mundo ng bata. Yung iba, oo. Parang not really. Hindi lubos. Pero siguro soon, time will come din naman na matatanggap ng community kung ano man yung meron lang sa ating. Isang bakla na alam naman namin na kami isa din sa nilikha ng Diyos. At alam din namin na bilang isang bakla ay meron kaming puso, isip at katawan. Katulad nga kanina yung tanong niyo kung may nakaranas ng pambabastos, mayroon ka na. Sila, hindi nila kami tanggap. Dahil yung taong bumirespeto sa amin, siguro hindi magkakameron ng mga palabas sa mga TV shows na katulad ng sa mga homosexual na katulad namin kung walang tumatanggap sa amin nila. Kasi until nang nakakaramdam pa rin ako ng discrimination. Hindi naman ganun kabigat, pero in a way natitingnan ka ng tao. Nang pamilya ko, oo, natanggap nila agad ako. Pero yung daddy ko, hindi ko alam yun. Kasi bata pa lang ako nung iniwan niya kami eh. Pinaalagaan niya kami sa lola ko, nagsusupport na lang siya ng money. Hanggang sa namatay yung daddy ko, hindi niya alam kung ano. Oo, kasi hindi naman dumating yung time na nasaktan niya ako sa pag-iingan ko. Mabilis niya natanggap. Siguro, wala akong narinig na ano sa kanya na basta kung ano, ay yung sinabi niya sa akin na kung ano ka man, walang problema sa akin. Kung yan ka, hindi kita parang narinig sa akin. Kung ako yung high school, alam ko sa sarili ko na bakla ako, pero hindi ko pinapahalata sa daddy ko. Tapos, nung ako'y lumaki na, pumunta uli ako sa kanya, tapos nakita niya yung transform ko as a lalaki to female. Natanggap niya kung ano ako. Dahil proud na proud pa nga siya sa akin, dahil meron daw siyang anak na maganda. Bata ka pa, patay na yung daddy ko. So, hindi agad ako lumigay. Umabot pa ako ng mga 23, bago ako nagpapupitan ka na to. Kasi may kapatid akong bating. So, siya yung parang nagbabawal sa akin. Nakokontrol ko pa yung sarili ko. Pero nung namatay yung nanay ko, doon ako nagsimulang pakita yung kung ano ko.
siya magiging problema kasi depende din naman yun sa'yo kung paano ka gagawa ng ano eh. Kung anong gagawin mo para magka-problema. Kaso, you know, hindi siya. Para sa akin, hindi. Because I believe in my own existence to prove to everyone that we are not wasting our economy. Many people say that being a homosexual is a big challenge towards other people. But then we are ready to face the truth in reality of life. Katulad ko, ako na to ha, ito yung nararamdaman ko. Siguro kung hindi ko ilalabas, magiging problema ko. Pero kung puproblemahin ako ng ibang tao, bahala sila. Wala akong ginagawa sa inyo, bahala kayo. As long na wala akong pinapakita hindi maganda, hindi niyo para problema. Ang homosexual is an orientation. Yung salita mismo, homo, same, sexual, ibig sabihin, yung attraction towards same sex. So, masasabi bang problema to sa lipunan? Yung ano, yung personal orientation, syempre, that is not normal in terms of samahan, relationship, nagkakaroon ng problema. Okay? Kasi, of course, ano bang relasyon ng kapwa lalaki sa lalaki? Okay? Hindi naman to tutungo sa pamilya. Okay? Dahil ang pamilya na dinidefine natin ay galing sa lalaki at babae. At ito yung orientasyon na pinaniniwalaan ng simbahan. Okay. Natitiwala ba ako sa ano homosexual o orientation nga yan, ang sinasabi lang ng simbahan, kung paano nila ginagawa, kung paano sila nagpa-practice dito, yun ang hindi tanggap. Pero yung kanyang pagkatao, tanggap yun. Okay. Marami sa simbahan, okay, because they are so creative. Magaling sa babaeng pananaw, sa lalaking pananaw, sa pag-aayos ng bulaklak, malakas, diba? Artistic, dahil dual din yung kanilang orientation. Okay, nararamdaman nila ang pagiging babae, nararamdaman nila ang pagiging lalaki, very productive sila. Sinasabi lamang ng simbahan, ito'y may tendensiya na magdala sa kasalanan sa mga practices ng homosexual. Wala namang problema. Kaya, we don't find solution. Because we accept. Alam nito, yung negative side, of course, kahit anong sabihin natin, that is not normal orientation. Wala tayong magagawa. Eh, ayun na nilikha ng Diyos eh. Lalaki at babae, sinisira nito yung pagtanaw sa relationship, especially the relationship towards family. Yung relasyon na patungo sa pagpapamilya. Yung statistika kasi na nagpapakita na maraming mga miyembro ng LGBT ang inaabuso at walang mapagsumbungan at napakarami na 1990s pa ang mga naging biktima ng LGBT anti-discrimination, walang help desk. Kaya sabi ko, I think it's about time na magkaroon tayo ng bill kung saan ang karapatan ng kababaihan at ng kalalakihan ay dapat matamasa rin ng mga miyembro ng LGBT. Yung LGBT
bill tungkol sa anti-discrimination, ang buot noon ay ayaw natin, of course, from the word itself, na mani-discriminate yung karapatan ng mga miyembro ng LGBT. Halimbawa sa trabaho, hindi porke badinta o tomboy o miyembro ng LGBT ay hindi ka tatanggapin sa trabaho o ang mga benepisyo na dapat natatanggap ng mga babae at mga lalaki ay dapat natatanggap din ng mga miyembro ng LGBT. Halimbawa sa pagiging sundalo, sasabihin ng iba, miyembro ng LGBT yan, hindi dapat tinatanggap. Pero hindi dapat nakabatay sa kasarian, hindi nakabatay ito doon sa kakayahan at kagustuhan ng tao para doon. Sigurado makakabawas sa diskriminasyon ng LGBT ang pagkakaroon ng batas. Kung makikita kasi natin, iba't ibang organisasyon na nagsusulong ng advokasiyang ito doon sa LGBT. Pero bakit nga ba mas sanay tayo sa mundong ibabaw na makakita ng dalawang lalaki na may hawak ng baril kaysa dalawang lalaki na magkahawak ng kamay?
Bakit may mga tao na patuloy na hinuhusgahan at tinatapakan ang mga bakla, tomboy, bisexual at transgender? Hindi nila kasalanang maging ganun sila. Nagpapakatotoo lamang sila at doon sila masaya. Hindi ba pwedeng, tama na, hindi natin alam ang mga kwento sa likod ng mga ngiti nila. Kung tutuusin, sila paminsan ang sumusuporta sa kanilang pamilya, nagbibigay sa atin ng saya, dahilan ng ating mga tawa, at mas may pakinabang pa kaysa sa mga taong nasa paligid nila. Pantay-pantay lang tayo, tao din sila, nasasaktan. Hindi sila abnormal para ituring na kakaiba sa lipunan. Wala silang sakit para iwasan. Pare-pareho lang tayo nilikha ng Diyos bilang tao. Sa mata ng Diyos, sino nga ba ang mas makasalanan? Ang taong nagpapakatotoo? O ang taong nananapak ng puri ng isang tao? A night without dawn, I can't see through. In this place, I am blind, looking for answers that I'll never find. It's on my mind, and I wish you knew. There's a reason why we teach you these things.